Hello world! Hello po mga kababayan ko. Ngayon po ako po ay driver. Punta po tayo dun sa aming work area. Maraming salamat sa Diyos sa inyo pong lahat. At tuloy-tuloy lamang po ang inyong pagsuporta sa ating channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. At syempre, magsuportahan na lamang po tayo. Shout out to everyone. Maraming salamat po sa mga content na ibinibahagi nyo po sa ating mga channels, mga kaibigan ko. Dahil sa YouTube industry, dumami po ang ating mga kaibigan sa lahat po around the world. Pero napansin ko po, mas marami po ang India. Mga aking mga kaibigan na Indian country, Indian people. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo po sa ating channel, tsaka sa pagbabahagi nyo po ng ating channel. Nabitin po, magkita-kita po tayo. May aking YouTube friends, may kababayan. Thank you very much. Papakita ko po sa inyo yung ating dinadaanan.